Welcome po at magandang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay gagawa tayo ng crispy egg. Masarap po ito. Ang mga sangkap na gagamitin natin ay 4 medium eggs, 1 cup flour, 1 cup cornstarch, 1 tablespoon salt, 1/4 teaspoon black pepper, magic sarap, at gagamit din po tayo dito ng cooking oil, water, and ice cubes. Tara, umpisa na natin gumawa ng crispy egg. Una, i-mix po natin ang 4 na itlog. I-mix lang po natin. Add na po natin salt. Black pepper, magic sarap. Mix lang po natin. Then, set aside lang po muna natin. Sa isa pang bowl, paghaluin natin ang cornstarch at ang all-purpose flour. Mag-add tayo ng water dito. 3 cups of water po yung nilagay natin. Haluin lamang po natin ito hanggang sa mawala yung buo-buo niya. Pag wala na po yung buo-buo, pagsamahin na natin ang mix nating flour and egg. Haluin naman po natin. Then, pag nahalo na po natin, dito po natin ilalagay yung ice cubes. Ayun po yung sekreto para maging crispy siya kahit na malamig na po siya. Po natin. Painit na po tayo ng mantika. I-deep fry na po natin siya. Ayan po siya. Yan na, golden brown na siya. Pag golden brown na po, pwede na po natin tanggalin. Okay na po ang crispy egg. Ready for serving na po. Maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo rin po sanang kalimutang mag-subscribe, like, and share ang video na ito.